Thank you so much, Beauty Derm. I wear 3 on my lips. First, I put my... Hi guys, Cykaniki here. Welcome back to this channel. So I'm going to eat. By the way guys, I'm here at the Eastern is here na branch for media, and I'm taking my food right now. Super love it kasi mga vegetables, seafoods, and guess what? Mrs. V is with me right now. Ganahan kay ko sa iyang hair guys. Nasuya ako. Ako ganahan ko magpag-brownie hair pero ang ending maroon ang nahitabo. Kay mag-bleach man siya and then di man ko pwede bleach. Nabi daghang istorya sa ano niya. Nasa akong video nga arte ko na kayo kong storya. Well, anyway, bahala mo. Then, mao ni siya akong food, guys. Let's dig in and let's eat. We will be expanding our network as fast as we can depending on how the government will allow us to expand. But definitely, our objective is to serve the business sector wherever they are here in Cebu, to show you how serious we are in providing service here in Cebu. Guys, so humanami nga to sa Sada Hotel sa Eastern Communication, and here right now namin sa Silva. Na, pinakagwapa nga makeup artist sa logo pag yapon gen. Nya ako nagtabi be. Ora ko kanang cream rajud ko. Nacho. Di cream ka na Mag-green ka? Wala, precious ka nang katong akong gi-review ba? Ganahan ko niya, SPF 50 naman siya. Oh, nice, okay nice. And then, gusto kayo. Gusto kayo ga. Kasi may kasturya sa... Ano nga sa'yo? Charot. Nice, lagi mong lips, gang. Ano sana? MAC. MAC? Ano sa color? It's here in my bag. Oo, grabe. Ano sana eh? Bag raid. Cos... Ayaw lang mag-green. Ang ako kay ganahan ako sa Cosmo o ang Please Me. Pero Categ akong bag. Categ akong bag. Ang folks, baka murag minatay. Murag minatay, guys. Actually, I wear 3 on my lips. First, I put my Mary Kay lip balm. Oo, ganahan ko na. Next, I put my MAC na lipstick in Retro Matte Liquid Lip Color in Back in Vogue. Yeah, power. Ano sa panos? Anya, Cykaniki lip gloss kay matte mo siya sa bag ko. Ay, marag glossy gamay. Wow, gwapo kayo. Kaya mag-balm po kay dry kay siya kay matte gani. So, ako tanawa. Luan rin eh, kanang lip tint? Lip tint. Dayon. Ikaon na ako akong lipstick. Ikaon man ko. Nice. Uy, ganun ko mag-lip tint. Lagi kay para kung yung magkaon na. Mao na yung lips. Charot. Color yan. Mint. Na siya mint. Sa Japan din nagikan. Good. Hi! Di na ko kay ba mubasag Japanese or... Hi guys! So tapos na kaming mag-usap ni Miss Liza. I'm here right now sa GRS kasi meron akong kinuha na package. Ito siya from Beauty Venue. So I'm excited kung anong laman ito. I don't know kung ano to. So uwi na tayo and we're going to open it. So we're going home na guys. Galing ako sa GRS. Meron kasing nagpadala. Product review na naman to guys. Excited. Ang ano na ng lens ko guys. Ang ano nyo na. Meron palang skin na in-1-1 dun. Tapos sasakay ako ng jeep pa uwi sa amin. So I'm home. Yan na. Meron akong na-receive na package from Beauty Venue. This one. And I'm super excited. This is a planner. Travel organizer. I got this from Miss Liza Moore. Meron din akong gift from Eastern Communication. Strong connection. Tingnan natin ano yung meron na nandito. But first, open natin to. Excited talaga ako guys. I'm super excited sa ano na to. Siyang picturean pero bahala na lang picture. Open na natin to. Picturean na lang natin pag na. Oh my god! Ang ganda niya guys. OMG. This is travel organizer from... It's orange. Maganda rin teal blue, but sa picture kasi ang ganda niya. So, ganito siya, guys. Ouch! Meron pala siyang laman.
Okay. Meron siyang notebook sa loob. At ito siya, guys. Pwede nyo malagyan to ng ballpen dito. Or no, ballpen. Yung mga travel receipts, mga lalagyanan ng passport. Ito, lalagyanan ng phone. Kung mag-travel kayo, mga itineraries. Yun. Ang ganda. I super love it. Thank you, Miss Liza Moore. You need to check her out, guys. She's selling this. Super love it. Travel planner sana yung kukunin ko, but then I changed my mind kasi yung travel organizer nila meron namang book. Parang ganito, parang things to do, para na rin ano. So, super love it. Grabe na to. And, i-open natin to. Wala nang keme-keme. So, ito siya, guys. Parang pouch. Ang cute naman. Meron dito, meron siyang soap, parang beauty derm soap. Meron siyang day and night toner, day cream, lip tint. Oh my God, thank you so much, Miss Jen. Actually, may 4 siya na ganito, na small. Ang cute ng packaging. Meron siyang night cream 2, night cream 3. Asan yung cushion? Meron din siyang Barely There 3-in-1 primer, concealer, and foundation. I have the day cream, night cream 1, 2, and 3, toner, lip tint. Wow, amazing. Thank you so much, Miss Jen. Thank you so much. Beauty Derm. Earlier, pumunta ako ng isang event and they gave us a token as well sa Eastern Communication. Ang cute-cute naman. Tingnan nyo. Yan, Eastern Communication, strong connection. This one is a coffee, parang Arabic coffee, product of the Philippines. Support local. This one, ano kayang laman nito? Oh, 140 years. And ang cute naman ng cup. Oh, look, I super love this one. Itong gagamitin ko. Yan lang, guys. So, that's it. Natapos yung vlog na to sa nagpunta ko sa Yala, pagkatapos sa Grand Mall ng Talamban, and after that, nag-J Mall, tapos nagpunta ng GRS, Lapu-Lapu, tapos umuwi, tapos nag-haul. Yan lang. So, thanks so much for watching, guys. I hope you enjoy the vlog. And by the way, merong pinakita si Miss Liza na Mary Kay na lip balm. It's super nice. And the MAC lipstick that she used, i-review ko yun kasi ang ganda ng color. Thank you so much for watching, guys. I hope you enjoyed the video, and please don't forget to like, share, and subscribe. And meron akong transformation na ginawa to someone dear to me, and it's their anniversary. Please turn on the notification bell so that you will be able to see the transformation. Okay? Bye-bye for now. Saranghe.